ba kukul? Ang Call! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Pinag-iingat na naman ang lahat sa Laglag Barya Modus sa Cebu City. Nakuhanan sa CCTV ang pagbaba ng isang lalaki sa sinasakyang pampasaherong multicab. Yun na pala ang nambiktima sa magkasintahang German nationals. Nakuha ang gamit nila na may lamang passport, pera at iba pang dokumento. Nagbakasyon lang ang nasabing foreigners at first time nila sa Cebu City. Kaya imbes na mag-relax ay kalbaryo ang inabot nila sa kamay ng kawatan. Ayon pa sa German nationals na magkasintahan, may nalaglag daw ng mga barya sa loob ng multicab at inutusan daw silang pulutin ito. Habang pinupulot ang mga barya, ang katabi manong lalaki ay malikot ang kamay. Yun na pala yun ang hudyat ng pagnanakaw. Nagpasaklolo sila at buti na lang tinulungan din sila ng mga nagmamagandang loob na taga roon sa lugar. Pinaghahanap na ng mga pulis ang nasabing kawatan. Nakipag-ugnayan na rin ang foreigners sa German Embassy para matulungan silang makauwi. At iyan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! It's Thursday, March 6, 2025. Sa oras na 7:29 ay kasama niyo na ang pambansang angkol, Angkol Dagol! Kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang tita, hashtag Tita Max, Tanya Chinita! Siya si Tita Max, gandang utos sinita, yan si Tita Max. Kumbo! Tita, siya si Tita Max, sinitang tita ng La Radio Manila, Tita Max. Kasama ang pambansang senior, Mang Kanor! Mang Kanor! Mang Kanor! Mang Kanor! Sige. Tama na. Up, tama na. Laglag, baryagang, very bad. So yun palang diskarte nila. Pag nasa loob kayo ng jeep, lalaglag yung malalaglag. barya. So, At sa hindi lang isa. 3 barya Kung ilalaglag. madidistract kayo. Ay, Distraction pakisuyo yun, naman yan. po. Siyempre, nandun ka nalilingon. Tapos, ang bag mo dito, Naiwan mo, syempre. hindi mo na napansin, either nakuha ang bag mo or nadukutan ka na sa loob ng bag mo. Nadukot yung asawa mo. Maganda yung laglag baryagang eh. Sumama yung asawa mo dun. Laglag asawa gang pala yan. Ding, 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 ding. Very bad. Tapos, ang masaklap doon, Tits, anong magiging itsura natin sa international community na parang, ay, ayoko na lang pala magbakasyon dyan sa Pinas kasi baka matulad ako dun sa mga German nationals na yan. Siyempre, Ganyan paling ginagawa sa mga foreigner dyan. ni-scam, binubudol, ninanakawan. Pero hindi naman po lahat ha, yung mga Si masasamang Mang Kanor loob. lang po yung ganon. Ay, iba. Yung German nationals, magkasintahan yun.
Pag uwi nun, yung lalaki nila nakauwi. Naiwan yung... Nasa yun na yung girl. Basic. Chicks mo na. Basic. Mang Kanor, I love you! Basic. Ganun lang. Pero 'di ba, dapat magtulungan tayo, buti na lang at may yung mga nagmamagandang loob na i-assist sila. Somehow traumatic yung experience, pero alam mong may mga tao pa rin mabubuti sa paligid mo na Parang ako, tsaka... Mabuti. Oo nga. Ako, tsaka ako. Grabe talaga. Pero pag ganun kasi, grabe tayo magsamantala, mambuli na mga hindi taga dito. Para sa mga babaero din yan eh. Bakit? Ano namang kinalaman nun? Kapag, kung ano yung kahinaan ng isang babae, doon niya tatargetin, makukuha niya na yung babae. Halimbawa, ang kahinaan ng babae ay, halimbawa ay acts of service. Siyempre, magiging gentleman ka sa babae. Bakit kaya to gentleman sa akin? Binibigyan pa ako ng ano-ano. Hanggang ma-fall na. Tapos pag nakuha ng ang gusto, kukuhanin na ang sarap ng babae, ang kanyang pagka-fresh. Tapos wala na. Tapos wala na, iiwan na. Wala na, ninakaw na yung pagkasariwa mo. Habang ikaw ay naririto sa diba? Ganyan, so basic din. Para may pagkakahawig din sa mga babaero. Pero isipin mo ha, kung ikaw mapunta sa lugar nila, punta ka ng Germany, tapos ikaw yung gaganyanin. Diba? No? Diba, wala kang kakilala. Tapos hindi mo ba alam yung language nila doon. So, ba't ka kasi nandun? siyempre, kunyari, nagtrabaho ka. Hindi, makanar ikaw sumagot. Oo. Siyempre, bakasyon ako doon eh. Mayaman ako eh. Ba't ka nagpunta lang? Nag-lunch lang ako sa Germany. Tapos, nagutom ako, pumunta ako sa Hungary. Magkatabi ba yun? Wala akong pakialam kung magkatabi o hindi. Basta po, bakit yun nakikialam ha? Siyempre, pakialamera ako. Ay, basic. Pero Basic. tulungan natin ha. Dapat makita natin na invite natin yung mga foreigners, mga turista na punta kayo sa Pilipinas. Anyways, ang dami naman din talagang foreigner. Kahit nababalita na tayo ay worst airport sa mundo, ang dami pa rin talagang foreigner kasi hospitable din pa. Oo naman. At syempre, maganda pa rin talaga ang Pilipinas. Of At course. magaganda ang Pinay. Basic. Basic. Pero gusto ko rin yung makatry ng German. Na foreigner? German, nakawatan. Hala, wala yung wallet ko. Kinuha. Hinuha ng kawatan? Ng German. May hotdog yan. Yung German? Yung kawatan. Kinagat mo yung hotdog niya? Ng German? Oo. Sausage. Ng German? Ng kawatan. Sa isang kilo daw ay 300. Yung German sausage? Sausage? Kawatan. Anong kawatan? Tapos, Ang puti. yung German? Ng kawatan. Ay, tisoy, ang sarap. tisoy. Ay, yung German? Yung kawatan? Sayang naman. Yung German. Yung kawatan. Nakatupis. Yung German? Yung kawatan. Siyempre, ano niya yun? Modus operandi. Ng kawatan! Ng German. Kaya mo. Hay! Andali. Ladies and gentlemen, sabi daw ng German, hi. Hindi, hapon yun. Yun nga yung sasagot ko eh! Ay, hindi. Marunong pa to sa nagtatanong. Ay, hindi. Maniwala na sana ako. Uy. Sabi ng German. Sabi ng kawatan. Uy. Volkswagen. Sabi ng German. Sabi ng kawatan. Kaya nga. Oh. Grabe. Taga-Germany yan. Yung German. Walang yung kawatan. Kaya pala, basic. Dax. Yung German? Yung kawatan. Ay, kaya pala nakaumbok. Felix Bakat. Yung sa German? Yung sa kawatan. Dapat makulong na yan. Yung kawatan? Yung Wag yung na. babaero. Ay. Kulong mo na yan.
Anyway, kabisyo, mag-announce kami ng winner mamaya ha. Standby kayo. Si Direk Phil, Ma'am Tonet, mga Cruz family, thank you. At mga nakatune in sa atin, mga taga Bureau of Fire and Protection, salamat! Dahil Fire Prevention Month ngayon at siyempre Women's Month, mga kababaihan tulad ni Tita Tanya. Morning sa inyong lahat. Tuloy-tuloy pakikinig sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Awalo del misterioso.